Good morning guys! Ito, for today's video, mag-unbox tayo ng ano ba to? In-order ko to sa Shopee, yung double pole, yung clothes rack, yung ano, sampayan siya, sampayan. Parang, yan. Unbox natin siya kung ano ba itsura niya. Tingnan natin, sige natin i-buksan. Okay naman yung pagkaka-packaging niya. Maganda naman, no? Balot talaga siya sa ano, sa bubble wrap. Ano nga pala, nabili ko to ng sale sa Shopee. Ano siya dati? Nasa, hindi ako nagkakamali, nasa 400 plus or something yun. Then, ano na lang siya, 246 lang yung binayaran ko. 446 lang yung binayaran ko. Pero 220 na lang. Nag-add lang yata ako ng 20 plus para sa shipping fee. Bali free shipping siya pero parang 150 yung shipping niya, and then 100 pesos lang yung free shipping, kaya nag-add pa ako ng konti. Parang ganoon eh, hindi ko na maalala. Pero mura lang siya, nasa 200 plus lang to. Yung nabili ko na to. Yan, ayun siya oh. Ito siya. Tingnan natin kung ano itsura sa loob. Check ko lang kung maganda siya. Para kung maganda siya, o-order po ulit ako ng isa pa. Oops. Yun. Natin. Ayan. Hindi ko alam kung paano buuin. Malalaman natin yan. So, sana kompleto yung 4 na gulong. Then yung 4 sa side. Ito yung yung sola. Buuin natin siya. Then meron siyang, ay pwede na din. Not bad yung ano niya. $200 plus lang. 200 plus ko lang siyang nabili. Sa SM kasi tumingin ako, nasa 500 plus yata. Ow! Paano ko siya bubuin? Wala. Ito. Meron naman pala siyang ano. Saan siya? Ayan. Ito yung kung paano siya buuin. Subukan natin kung mabubuo natin. Then, ayan.
Sulit na siya sa pagkakabili kong 220. Yan, nabuo ko na siya, oh. Ito na talaga. Para makita niya. Ayan. Okay naman. Sulit na rin sa 220. Matibay na siya. Ayan, oh. Meron siyang ano din, lock. Yung gulong. Kabilaan niya. Ito. Pwede na siyang pagsampayan. Ayan. Ito bali siya. Ayan. Double pole telescope. Basta yun.